Ang pangtanong dito, sa aking ikapitumpong kaarawan, yes, 70th birthday, malayo pa yon. Aking kaibigan uh, ay bumili ng gift certificate worth 1,000 pesos na pwede lang gamitin ko yung mark sa isang restaurant, yan. sa hotel. Isang araw, abay pumunta ako ng hotel at kumain. Ang aking total bill, Kuya Mark, 2,000. Uh, ah, pero sa sinabihan kong waitress na gagamitin ko ang gift certificate ng kaibigan ko sa pagbabayan, na nagpresenta ko Mark, na aking senior citizen's ID, sabi ng waitress na hindi pwedeng gamitin kasama ang senior citizen discount. Aba, tama ba ang ginawa ng What? waitress? Mali yung sabi ng waitress. Bakit? Very clear, ang batas. Yung gift certificate, magagamit yan... Uh, sa mga discounts, lalo na sa mga senior citizen. Basta yung gift certificate in through a monetary consideration. Ibig sabihin, binili mo ang gift certificate. Pero yung mga gift certificate na, na in through a promotional sale, pili ka lang. For example, yung gift certificate bang ba gagamitin mo or doon ka sa 20% discount, pili ka lang doon. Basta yung mga gift certificate na in issue, through a promotional program or loyalty kasi depende yan sa terms and conditions ng mga gift certificate na in-issue. But, yung gift certificate na bilili mo, for example, nagbili ka ng gift certificate, 5,000, 3,000, pwede gamitin yung gift certificate na yan, minus the 20% discount. Alright, thank you, mm -hmm. Keon Mark. May komento si Samantha Quinto. Sabi niya, sana required sa batas na bawat establishment, merong customer feedback box. Kasi minsan, nakakahiya magsabi ng comment in person. Mm. So, dapat ganun. So, dapat i-require yan ng mga DTI establishment or sa mga LGU, sa mga ordinansa, dapat nakalagay doon na mandatory. Mas maganda, may mandatory na comment box where at least alam na mga tindahan ano yung pagkakamali nila. At least ma-improve ma nila ang kanilang services sa mga customers. Alright. Uh, thank you so much, uh, Kuya Mark. Uh, may tanong pa dito bago ang ating break nandun sa isang tindahan kahapon para nandun daw siya sa isang tindahan mm. para bumili ng grocery items. Nung nasa counter na siya, ang kanyang bill 3,159 pesos and 99 centavos. Naibigay daw niya kay Kuya Mark 4,000 bilang bayad. Sabi ng cashier, wala daw siyang barya na 4 pesos bilang panukli kasi nga ang smallest coin niya ay 5 pesos. Kaya sabi ng cashier, ay bumili na lang ako ng chewing gum na dagdag para ba ang barya ay tamang 820 pesos. Tama bang ginawa ng cashier, Kuya Mark? Mali. Kasi in first place, kung, kung sabihin mo na bumili ka ng chewing gum, parang pinilit mo ang isang customer na bumili ng chewing gum. Don't forget, in, sa mga tindahan, bawal sa pilitan sa pagbili. Okay? So parang pinilit mo yung isang tao. Then second, sabi ng batas, yung panukli, dapat eksak ang panukli. Ah, uh, dapat eksak, hindi pwedeng kumulang. Pwedeng sumobra huwag lang kumulang ang sokle. 'Yun lang sabi ng batas, ha? pag sukle ang pag-uusapan, dapat exact exchange. Bawal kahit maliit, bawal basta exact. Kung wala kang panukli, pwedeng sobrahan mo, huwag lang ikulang ang asukle. 'Yun lang very clear na sabi ng batas. All right, uh, mark.